Di ba? Parang ang laki ng bahay, oh. Parang manso. Saan? Ayun. Oo. Parang, no? Nakatayo. Balik ko sa'yo, balik ko back na. Where? Wala na, ito lang yun. Parang nakatayo nga lang siya, no? Napapaulan ka na. Tapos tayo naka-life vest pa. Ayos ah. Baka ang tangkad naman niya siguro.
yung dalawa. Baka wala may stock. Okay, ako.